Ayun o, ginataang bagoong. Ayan, isawsaw na ang mangga. Ayan, tikman na. Ayun o. Ayun o. Sarap pa. Ayun o. Sarap. Ayun o. Isa pa uli. Ayun o. Sarap nito. Ayan, may init-init pa. Ayan. Luin muna natin. Ayan. Sarap nito Ayan o. Ayan o. Sausaw muna natin. Bagoong na masarap. Panahon ng mangga. Ayun na. Grabe. Ano? Grabe daw, sarap. Ayun o. Kaya dito ka sa Cavite na boss, masarap dito. Ayun. Ayan o. Yung bagoong. Yun. Sarap. Sarap. Ginataan ng bagoong. Yun o. Nag-promo pa. Ayan o. Tingnan mo naman. Ayan o. Pang-vlog na yan Ayan Nasarapan, di makapagsalita. Sobrang sarap. Sobrang sarap ng bagoong. Hindi yung mangga. Manggam at katamtaman ng asim. Ayun. Yun na masarap doon. Yung katamtaman ng asim. Sasawsaw mo dito sa bagoong. Ayun o. Ayun na naman. Masarap, sobra. Ayan. Masarap daw. Sarap ng bagoong na may gata. Ayun. Ayan. Pakipano yung aking YouTube channel. Ayan, si Ines Vlogs PH. Ayan, para madagdagan naman yung saging ko. Ayan, kahit kumakain ng mangga. Okay. Ayan, masarap pa, ple? Sarap. Masarap daw. Yun o. Buwa pa ulit ako. Ayun. Nasa ulit. Wow, uli, sausaw. Dito lang yan. Dito lang sa mga Cavite lang yan, boss. Ayan. Dito lang yung matatagpuan yung masarap na binagoon na gata. Yun, binaguan na, may gata. Ayun, masarap yun. Tapos isasawsaw yung mangga. Mangga. Ayun. Tamang asim lang. Tapos yung mangga, pipitasin mo lang dito, no? Ayan po, yung mangga po. Ayan, no? Kuha lang kayo Kuha dyan ng lang mangga. kayo dyan. Ayun, Sa no? luto ni boss ng bagong, yung gata. Ayun, no? Sausaw na naman. Mukhang nakakadami na. Nakakarami na po ako. Ang sarap kasi ng bagong Luto talaga ako. Nako, ayan na talaga. Nasarap talaga. Hindi na mapipigilan to Nako, hindi na daw mapigilan. Mukhang uwi na. Hindi na mapigilan daw. Uwi na. Uwi na to Pero sarap, promise May promise pa. Po. Ayan. Ayan na po. Uwi natin. Sarap na ito. Baka matutong pa. Yun. Yun Specialty ni boss yan din bagoong na may gata. Ayos. Luto-luto na ito. Matawsaw ulit boss. Ayun, no? Mukhang maubos na yung